Hello guys! Welcome back to another vlog, and today naisipan ko mag-declutter, mag-destash ng mga old makeups ko. So I thought na i-film ko siya para wala lang. Kasi parang ako kasi na-relax kasi ako pag nakakapanood ako ng mga decluttering videos. I'm also thinking of doing a giveaway nito mga decluttered makeup ko. So answer the poll above there kung saan man papayag kayo na i-giveaway ko to or hindi. Kasi I know may mga tao na sensitive sa mga pre-loved makeups, ganun. Pero syempre hindi naman ako magpapag-giveaway ng sobrang gamit na, ganun. Kung ayaw nyo naman ng giveaway ko, kung ayaw nyo naman sumali doon, edi wag. Di ko naman kayo pinipilit. Kung ayaw nyo ng pre-loved makeup, edi wag, diba? Pero alam ko kasi marami sa inyo na may gusto ng pre-love makeup kasi syempre, kahit pre-love yun, libre pa rin yun. Anyway, meron akong 2 boxes dito. Nire-recycle ko yung mga shoe boxes ko. So, this one is for giveaway, and this one is for bigay to my friends. Tsaka, ito lang yung ma-offer kong table sa inyo kasi monoblock pa lang yung table ko. Anyway, let's start. Ang dami kong dada. I-fast forward ko na lang to guys para hindi na kayo ma-bored. Kasi ang dami-dami kong sinasabi.
So, itong mga i-destash ko, hindi ibig sabihin na I hate the brand, I hate the product itself. Hindi. Kaya ako sila dinidestash kasi I think hindi ko na sila gagamitin in the future. Ganun kasi ako mag-destash. As much as possible kasi, kinikip ko lang kung ano talaga yung mga kailangan ko. And for me, as a vlogger, medyo mahirap yun kasi may mga products na pwede ko pang i-feature sa susunod na mga videos, sa future videos. Kaya, kung makikita nyo, marami pa rin sila para sa isang normal na makeup collection, na makeup kit. Kasi kino-consider ko rin yung future videos na gagawin ko. Na pwede ko silang ma-feature sa ganon. At saka, nagdi-destash ako kasi medyo bulky na, sayang na yung space, ganon. As much as possible talaga, kinokontian ko lang talaga kung ano lang yung kailangan ko. At saka kung ano yung gagamitin ko sa mga future videos ko. So, yung giveaway natin dito sa decluttering ko, ayusin ko pa sila at i-announce ko sila sa next vlog. Or abangan nyo na lang dito sa channel ko kung kailan ko man may i-announce yun. Kasi medyo busy yung ating. Natutuwa naman ako sa cheeks ko. Wala akong kahit anong nilagay dyan. Di ba? Pawis lang yan, be. Pawis tsaka oil. Pero parang, ang healthy. Tapos, ang rosy ng cheeks. Charot lang. Hello guys! So, kakatapos ko lang mag-film ng isang video. At ngayon, i-announce ko na ating giveaway winner. Yung 100k giveaway natin. At ang winner ay si Kate Alvarez. So, meron kang 24 hours para i-email sa akin yung shipping details mo. After 24 hours na hindi siya mag-email sa akin, pipili ako ng bagong winner at i-announce ko yun sa next vlog natin or next video natin. Natagalan ako sa pag-announce kasi nung nag-random picker ako dun sa comment section nung video na yon, nalaman ko na hindi sila nakasubscribe any of my channels. Kaya pumili ako ng bago. Kaya natagalan ako kasi ang dami kong napipili sa random picker na hindi naman nakasubscribe sa akin, which is very devastating. Kasi nga, knowing na sumasali sila na hindi naman nila fina-follow yung rules. Ayun lang guys, thank you so much. So stay tuned pa kayo sa marami pang giveaways. Meron ka next giveaway, mga 3 yung prizes dun. So stay tuned lang kayo dun guys, as in super lucky yung Destashing giveaway ko. Ayun lang guys, thank you so much for watching this vlog and I will see you in my next one. Bye bye! Ayun na, may outro na ako